Hello guys! Welcome back to my channel. I will make a cooking vlog today. Since today is Saturday, so meron tayong time para mag-prepare ng lunch for the kids. Yan. And now, magluluto tayo ng isa sa mga favorite nila na niluluto ko. Yung chicken curry. Actually, itong meal na to, itong dish na to, ay favorite talaga nila. Pati yung mga friends nung daughter ko, nung high school, kapag nagpupunta sila dito, nagre-request sila na, "Tita, luto mo naman kami ng chicken curry." Yeah. So, isa daw to sa mga masarap na chicken curry na natikman nila. So, we will show you guys kung paano ko piniprepare ang aking chicken curry. Yan. So, ayan guys, prepare tayo ng ating mga ingredients for our chicken curry. First, we have our chicken. So, hugasan muna natin to. And then, ibababad natin ng few minutes sa patis. Yan, para masarap. And then, meron tayong mga patatas and carrots. So, nilalagyan ko siya ng ganito para may konti. Tapos, sibuyas and bawang. At, of course, yung ating luya. Yan. Kailangan yan. So, ito yung patis. Pagbababara natin yan. And, of course, yung ating paminta. So, ito yung ating basic na ingredients sa ating chicken curry, and then itong gata ng niyog. So, isa yan sa mga kailangan natin for our chicken curry. And of course, nung nagpunta ako ng Thailand last November, meron akong nakita dong curry powder. So, nag-take ako ng opportunity na bumili nun kasi alam ko masarap ang mga ganong ingredients sa Thailand. So, meron pa akong natitira. Gagamitin natin. Wait lang, kunin natin. Saan ba yung chicken curry? So, ito yan guys. Ito yan. Curry powder from Thailand. So, meron naman ditong curry powder. Pero nung niluto ko to, nung nagluto ako ng chicken curry nung last time, tapos ito yung ginamit ko, parang medyo iba yung lasa. Medyo mas malinamnam siya dun sa kesa yung curry na chicken curry powder na binibili natin dito sa atin. Yung binibili ko dito sa tindahan. So, titingnan natin. Ito gagamitin natin. So, mag-start na tayo. So, nahugasan na natin yung ating chicken. Tapos, maghiwa na tayo ng sibuyas and bawang and yung ating luya. So, ayan guys, nahiwa na natin ang ating sibuyas at saka bawang, saka luya. Susunod naman natin ang ating mga patatas at saka carrots. Ayan guys, ready na ang ating mga ingredients for our chicken curry. Yan, nababad na rin natin ang ating chicken sa patis, and then okay na rin tong ating carrots and patatas. And then ito. Yan. Tapos yung ating curry powder. Yung ating gata. So, mag-start na tayo magluto. Yan. Yan guys. Mag-start na tayo magluto. Painitin muna ang ating kawali.
lagay na natin ang konting mantika. So, this is how I prepare my chicken curry. So, I don't know sa inyo kung meron kayong ibang way. Pero, so far, nagustuhan naman ng mga anak ko tong aking way ng pagluluto ng ating chicken curry. Isa natin, una yung bawang. Merong mga nagsasabi, parang diba nagiging argument kung ano yung mauuna, bawang ba or sibuyas. Pero I'll go with the yung traditional na natutunan ko ever since nag-start akong magluto-luto. So, nauuna talagang igisa yung bawang. And then, after nung bawang, ayan, so, tianan natin na medyo golden brown. Tapos, pag okay na, yan, nangangamoy na yung ating bawang. Pag okay na yung bawang, lagay na natin yung ating sibuyas, yung ating onions. Isa-isa din. After ng onion ay yung ating ginger. Isa lang siya. Bango. Ganyan lang siya. Tapos, lalagay ko na yung ating chicken na nakababad sa patis. Haluin natin. So, pabayaan natin siyang kumulo ng few minutes before natin dagdagan ng konting water. So, look guys, ito ang ating chicken curry. So, nagboboil na siya. So, nakulo na siya. Pakuluan natin ng konting few minutes. Pag medyo nag-ano na yung chicken, saka natin siya dadagdagan ng konting water. Kung nakulo na, dagdagan natin siya ng konting water. Konti lang kasi yung chicken kapag naluluto siya, naglalabas siya ng tubig. Para hindi naman masyadong madami yung sabaw ng ating curry. Tapos, pakuluin na natin siya. Halo lang. Para yung mga chicken ay pakuluin na natin. Guys, kumukulo na siya. Tapos nilalagyan ko na siya ng pepper. Powder pepper yung nilalagay. Tapos haluin natin. Tapos maya-maya lalagyan ko na din ng curry powder. Siguro sa mga yung kalahating kilong chicken or 3/4, mga
2 kutsarang curry powder yung nilalagay ko. Tapos, medyo hinay-hinay din sa paglagay ng curry powder kasi medyo matapang din ang nun. So, tansyahin nyo lang. I-ano nyo muna yung sa kalahating kilong chicken is 2 kutsara. Bukan nyo lang yun. So, kumukulo na siya. Nalagay tayo ng curry powder. Look guys, so, diba? Yung amoy niya, lumalabas na yung amoy ng curry. So, alam na ng mga kapitbahay ang ulam namin for lunch. Pakuluin natin siya. And then, pag konti na yung sabaw, lalagay na natin ang ating gata. So, ayan guys, lalagay na natin ang ating gata. Actually, frozen itong nabili namin sa tindahan. Pero ito yung gata. Pag meron kayong, pagpunta kayo ng palengke, meron yung, yung gata. Para hindi na kayo magtitigas. Okay natin. Matutulang naman siya. Pagkalagay ng gata, papakuluin nyo din, ihalo. Haluin nyo hanggang sa kumulo. Hanggang sa disappear na yung sabaw. Halo lang hanggang sa kumunti yung sabaw, tapos maluto ng yung chicken. Bago natin ilagay yung ating patatas and carrots. Tapos timplahan nyo na. Kailangan pa ba ng konting asin? Kasi di ba minarinate na natin to sa patis. So for sure na siya. May alat na siya. Kasi mas masarap pag yung patis ang ginagamit kaysa sa asin. So, pag konting alat pa ang kailangan, saka tayo magdadagdag ng asin later. Yan. So, papakuluin na natin siya. So, lalagay na natin ang ating patatas and carrots. Haluin natin. Lapot mo siya guys because of the coconut milk. Because of the gata. Sarap na siya. Tapos guys, gusto kasi namin yung medyo may anghang yung ating chicken curry. So, naglalagay ako ng mga 3 peraso to 4 na perasong siling labuyo. So, lalagyan natin ng siling labuyo. Yan, para masarap. Mas masarap. Para may konting anghang. Tapos, papakuluin natin hanggang lumambot yung ating carrots and patatas. And then, okay na ang ating
chicken curry. Ganun lang siya kadaling lutuin. Try nyo din ito, guys. For sure, magugustuhan ito ng inyong mga Junakis. Akala ko nga hindi nila kakagatin tong ano na to tong dish na to. Kasi, di ba yung curry, parang, yung iba kasi ayaw nila ng amoy ng curry. Pero, nagustuhan nila. Pati yung mga barkada ng mga anak ko, kung gusto nila. Ito yung kanilang request. Pakuluin natin. Yun ang aking anak, si Jason. Yan si Jason. My future engineer, Nax. Nagre-review yan, guys, for his board exam, upcoming board exam for electrical engineer. Yan, para maging ano siya, para maging certified electrical license electrical engineer. Sana makapasa, i-claim natin para mas marami akong travel susunod ng mga panahon. Sarap na. Maamoy-amoy na siya. Actually, kanina pa siya maamoy na curry. Kain natin siya. So, sakto lang guys yung ating water with the gata. Tignan ko na yung ating gata dyan. Kulo-kulo lang. So, pag Saturday, Sunday lang ako nakakapagluto ng lunch kasi nga pumapasok tayo ng weekdays. So, nag-o-opisina tayo. So, kaya kapag I make it a point na makakapagluto ako para sa mga kids. Ayan guys, ready na ang ating chicken curry. Diba? Yan. Kailangan pa punta ka na doon? Mamaya. Kain na. Ready na kaming kumain ng aming lunch. Kain tayo. Yan guys, sana may nakuha kayong idea kung paano ko niluluto ang ating chicken curry. So, try nyo din guys para sa inyong mga anak.